Mga kabrigada, panibagong adlaw, panibago na naman nga pakyan for our pulso ng kabrigada for today. And syempre, ang mga naglabay nga adlaw, nag-trend an issue kan Elias, and dancer-singer from Mindanao, kay may the feud or may tension between niya live-in partner nga niya manager, and sumikat online nga dire ko no pwede magselos itong dire titulado sanglit yung pakyanan natin mga kabigada kun natud ba nga waray man good karapatan nga magselos kun dire pakasal kamo nga magpartner adin baton anaton mga kabigada. Puso di Brigada. May karapatan it asawa. Kung di rin na maupait nakikita asawa asawa liwat, di rin na maupait ba nakikita na good baga may kuan na good baga angay na good silusan, pero kumbaga erestroyal iton. Pero kumbaga kuan na good hindi yan nakikita, di rin nakaupayan, obligado na baga pa'y pagsilos tunay na itasawa good. Bisa na sa larang madiri. Oo. As in, tapos ikaw sir, nainomdom ka na nag-agselos ka na kinabuhi. Awa partahan ng kasawa. Awaray pa ako magagsilos kayo. Maupay man baga pagkuha na nakasawa. Waray di man napakitan maupay. Hindi rin maupay. Ay wow, sir, bahin gusto mo shoutout din mo asawa. Tagasawa. Maupay na kulop. Ato ka naman na ibang bansa. Ato na kanalangit. Signa na lang ha. Kamusta na lang? Panala. Kumusta na ako kan Lord? Dito mga nagbasa na di rin sakit, magmaupay latlawas. Pairayolat mga sakit. Para sa akon na liwat, kay diri pa man punta kasalat, kay mag-uyap-uyap pa man la, sugat-sugat. Pero may liwat, living partner. Kay wala pa rin papakita ng mga dokumento, tigang dito bawa simbahan at tigang idolay sa altar. So dito, wala siya karapatan pa ito magsisilos. Pero depende liwat ito ni si kay may sabot ka mo na sugat dito na ayaw ko na ko ito pagpana, kay bakit liwat na pagmamala natin. Tignan mo na ko, iniwanan nga yan na mayada kay mas gwapo pa akon. Di ba? Amo ito. Pero depende sa iyo sabot liwat, sa iyo magka-partner. Amo na ito. Para hakon, bisan kung diri kami kasalata kasawa, tungod kay mahal ko iya, magsisilos talaga ako. Eh, syempre, nga sa pa, may mga anak kami. Nga na, pa yata poder. Ang pagawaray na hiya di daw, di sige. Wala na akong magagawa, tungod kay di magkamisan. Ay, pak na pak mo. Puso di Brigada. Anyway, mga brigado, ko naman papakyanan about ini ng mga selos-selos na part. I mean, you have all the right na mag-selos, especially kung may nakamo sinabutan nga mag-atag ka commitment na kadatag sa labi na kung live-in partners ka mo, tapos may pa ka mo anak, di ba? Magsiselos ka talaga kung kaangayon magselos. Pero, ayaw yun pagtubuti itong nga selos nga mag-lead na imo to do something wrong nga pagpabasulan mo for the rest of your life. Anyway, mga kabrigada, ang buto natin pulso ng kabrigada for today, the heart of changing lives. Ako yung ng Kalsada Brigada Jam Quest, Brigada Tacloban, the Music and News Authority.